It's Liver Lover, boys! Ang hapot, dainin maraot sa paghapot, dainin pagbabawal sa paghapot. Mga kahaputan kan banwaan na dapat masimbagan kan mga nanunungdan. Ano nga niyan hapot naan? Ngunyan, uya ang hapot. Ako naman daw. Let's go! Pero halawig ka sa bago ha. Ako naman daw. Basta ako magibong man akong jingle. Henry M, kay Henry M kita. Henry M kita sa DCGV Radio ta. Henry M, kay Ang mga helang kang tayo arog po kan fatty liver disease, alcoholic hepatitis and cirrhosis, mga helang nadarakan sobrang pag-inom nin ala ko pagkaon po din taba. Tapos ang kaugmahan ko na magbabago. Tanganing mong mga tayo kay puan po na sabayan ng proteksyon Liver Aid Silimarin Capsule. Ang Liver Aid Silimarin Capsule para po sa proteksyon kang atay. Sa rolo na pag-inom kang Liver Aid, pwedeng mapugulan o pwedeng mabawasan ang danyo sa atay. Ini po nagkakatabang man para mapugulan ang paghubag kay ni. May bisyo man o wala, mahilig man uminom o dahi, mas maray mga tugang na isabay ang Liver Aid Silimarin Capsule Oral daw. Para daing problema ng atay, asin mas maugmaan sa tuyang pamumuhay. Kaya mga liver lovers, mag-Liver Aid na para po sa baskog na atay. Ang Liver Aid Silimarin Capsule mabakal sa mga butika nationwide. Kamutabing nag-antabay ngunyan, anong habo nindo sa kandidato? Ano pong habo nindo mga tugang sa kandidato? Ako daw, ang numero unong habo ko dyan, ang pagiging babaero. Kung medyo may chicks ka, parang pag-mantiner mo ka yan. Pag may chicks ka baga, mamantiniron mo tama. Tama, Jerome. Pag may chicks ka baga, tabi, ano yan, ano yun o? Yung yung partner ta, si John Lloyd. Pag may chicks ka baga, John Lloyd, magasto baga ang maintenance. Saan ka mako ang kwarta? Alangan, masulong para gagasto mo dyan. Basta kabong ko daw yan, na ano yan, na igwakin mga, lalo na mga tugang kung mang lalaki ka. lalo na pag, mas magasto tabi ang pagbantinir kilalaki. Di ba? Iyan ang habo ko. O di, ikaw, Migo, ang habo mo sa kandidato? Migo? Hello. Yeah, good morning. Iba mo ka ba yan yung composition ni Mrs.? Ano? Composition ni Mrs. Henry M. Pingyon mo na. At di ba man si Mrs. mo, adi? Nadangog ka kaya? Ano? Nadangog. Ano? Tama itong sabi mo. Iyo baga. Mas magastos ang paglalaki. Takay po ang mundo. Iyo man ang dali. Giro, man sige good kan. Pero elingon mo nang gagana nga ng presidente na dako lang agom. Pag chiching, No. inaura apartment. Oo. Pero pag lalaki, Joker. Sigya po itong kapag nasa bata ka dyan sa luwas. iwas na tulog sa tayo. Bye-bye. Diba, kamong nag-antabay. Ano tabi ang sukulan nindo sa ibubuto nindo? Sige daw. Ha? Ano ang sukulan nindo, mga tugang, sa ibubuto nindo? Diba? Kung ikang nag-antabay ngunyan, kung dahil mo masimbag yang kidirekta, delikado tabang pipiliun mo na ibuboto mo, di ba? Kung dahil kakisukulan, mga tugang sa tao na ibuboto mo, bakong iyo tabi John Lloyd Cruz? Di ba nga? Kung dahil kang sukulan, mga tugang kan ibuboto mo, ano ang kwalifikasyon kang ibuboto mo? Kung dahil mo tulos masimbag iyan, may problema ka tabi, ha? May problema kita. Di ba? Kung nga habo mo nga ki kandidatong adik-adik, di ba? Mas maray pa. Klarado yan. Di ka kandidatong adik-adik. Habo mo sa kandidatong adik-adik. Di ba? Habo mo nga sa kandidato ngayang parabuyong. Di ba? Mas klarado yan. At least tamang, aram mo kung siyang ibuboto mo.
Di ba? Abo ko daw nga sa kandidatong parabuyong, pirmi nga maininomon, ayan. Klarado mo, klarado sa tuya. Pero, dapat gayud kita, may panuntunan kita sa buhay, mga tugang kantawo, na sa tuyang ibuboto o kandidato. Di ba? Tadakol ba ang klasikan mga kandidato na may kita ka boss, may kanya-kanya kitang weaknesses, may kanya-kanya kitang strength, may kanya-kanya kitang kaluyahan mga tugang sa buhay. Buda, kita ka boss, may kanya-kanya kitang kasalan. May kanya kitang kinahiligan na dahil man ang mga tugang namumunyahan kan iba. Diba? Oh. Ano ang panuntunan? Hello? Hello po. Good morning. Good morning. Ano pang panuntunan mo sa buhay, madam? Saan sa imong ahapot? Oh. Kung ano itong kung ano sa ang gusto ko sa sarang kandidato. Opo. Ako po. Ang gusto ko sa sarang kandidato. So ini pong maano ka, marami ka. Pagkatapos na nakaposisyon na pala siya. Oo. Kung ano pa ang pangangaipukan mga tao, ating nilang ninda. Magayon puan. Kakaga na talagang kakaya-kayanan na siya na. Oo. Iyan po ang asikasahon nila. Kasi kung saroong tao, di buminoto siya sa iya, ang saro bagang boto, piga, agaganahan si kanila. Iyo. Tama ka po dyan. Kung ngunyan, sinda. Ang mga tao. Oo. Ang abo ko po doon sa kandidato na mga mayabang, number 1. Oo. Kurakot. Oho. May doon, may amnesia. May amnesia? Nata? Di mo po yan masabi na may amnesia kasi sinabangan mo. Sinagot pa habang magkakarampanyahan pa sa nag-aabot ng kampanya ngayon. Alimbawa ngayon, sabi mo pang election sa barangay. Parang pang iniwo, nag-speech siya, nag-intention siya sa kandidato kung kunwari congressman. Ngayon pag nakaluwas na siya, tinabangan mo sa barangay. Mag-yan, sisaiyan. Okay. Tama ka man dyan. Yan si boss, yan si sir. Wala nga, sir. Sabi nga yan ni boss nga, turog siya. Okay. Hindi yung nagluwas o tinago po nila. Pero kung ma-eleksyon, madulihon, madaralagan sila dyan sa lupit, maagat iputo ka tao. Iyo mananggad. Okay. Yes po. Dadadi sa mga kandidatong mahambuhon, may mga Okay. ako na o yun. Yeah, okay. Ano ang kinatantawag yan na ano inyo? Kuya na naibito kang tao. Pinagkakatiwalaan sa pasarong posisyon. Opo. Itipon maninda na kung dain ang sarong tao, sarong butong sa isang tao na pinagada nila ng tao. Day ka magana. Hindi yan posisyon. Yeah. Ang sarong pa. Hindi pong mga sa sweldo, mag-presidente man, mag-senador, mag-congressman, mag-ano pa po sinda. Ang pigbabayad po sa inda, makuninda sa diring kwarta. Sweldo po yan kan, mga tax po yan kan mga tao. Mapakal ka na sa nakiasukar, puto ko. Nag-tax ka na. Mapakal bagas lalo na. Para kalunso, bagas mo yung asuparo yun, bararatuhunon, pagkatapo. Isasaray kiperang taon, pagluwas dito lang ang presyo. Okay. Yeah, salamat po. Salamat, madam. Yan, okay. Agadon. Buto na nindo ang gabos na kandidato. Pira nito kay Kibuloy. Iyan lang. Ay. Masyado ka. Okay, sige po. Salamat. Alright. Yan ha. Dakulan mga qualification. Napiganap niya. Sabi ni Councilor nila ang pagiging utikon. Yeah. Yung mananggad. Kung ang sarong kandidato utikon, dahil na po kita kan magtubot. May problema kita dyan. Di ba? May problema kita.
Gary Kwan, nagkakaigang amnesia, sabi kay itong first caller natin. Sabi na amigong King, good morning amigong Henry, anhabok ko sa kandidato utikon. Buda, sobran hambog. So, totoo lang, migo, bako puro taram, kulang sa gibo. Yan. Iyo baga, di. Iyo baga ang sabi ta, mga tugang, kaya, sabi, oy, good morning, tabi, Henry M. Gusto ko tabi, so nakatabang sa aki ko pagpa-eskwela, iboto ko tabi ngunyan so nakatabang sa aki ko pagpa-eskwela lamang. Gari sa Legazpi po igwa ka ang kita tao magtabang. Aron kay ni. Dede, speaking of madali lang Habo ko Sir Henry sa kandidato, sige pangraot ki ka po kandidato, nangampanya pa sa nangani. Yan. Ang iboboto ko wara bisyo. Yan. Ang iboboto niya tabi so wara ki bisyo. Alright. Speaking of scholarship, madali lang ata. Ini ba ko man sa na-timingan sana. Good morning Henry. Ano po, so requirement ng Teacher Ophel ay salbatana. Madumang ka na po kay Teacher Ophel para po ikwan mo ang kanya madumang ka po kay Teacher Ophel, magdara ka po ki certificate na ikatapos kang high school o tapos kang senior high school. Ang edad mo po 18 years old and above, maghagad kang certification diyan sa barangay mo. Di ba? Kaya tabi ma-apply ka naman sa in situ kan dressmaking, as in po housekeeping, scholarship po yan. Di po? Deko aram ko nga ng cellphone number ni Teacher Ophel Tabi, pero pwede ka gawin maghapot duman sa website kan Sunshine para po maklaro yan, ha? Alright. Gusto ko nga sa kandidato bako kurakot. Ako ko kandidato bako responsable sa diri kinapamilya. Takong sa diri pa sa nangani day nagigibo, what more sa kabanwa, syudad, probinsya o nasyon, kaso there is no way of knowing iyo baga. Actually, sa kampanya, mga tugang, duwang bagay ang kampanya. Duwang bagay ang kampanya. Tabi, kampanya for or against a candidates. Yan. Pwede ka mangampanya, ini nga tawong iniday pagboto. Pwede po yan. For or against a candidate. Ayun tabi ang campaign. Kung mo name kang babae na linyada tang itduwa na maabot na barangay eleksyon. Alat ko na. Good morning, Henry. Garimananggad iyo. Garimananggad iyo. Nadangog ko ini ha. Madali lang ta. Garimananggad iyo. Iyong mananggad. Madali lang Tagaritama ka. Si JP Lingaya, may ordinansa ka na in-approve para sa financial allowance kan college. Paano daw po ito? Ay, araw na lang ka ini. Number 1, kung kamo interesado, alam mo kaya gusto na mag-eskwela, ako sabi ako qualification, kang gusto kong pa-eskwelaon. Ade. Man nga sa isip mo. Di ba dyan, Lloyd? Kung gusto nindo, ako mapa-eskwela sa ido, tabi akong qualification o waring. Akong qualification ka iyan para po masabutan nindo. Madigi po sa DCGB. Masabi si Manong Rich, gari nga ibang qualification mo, migo. Medyo konsa. Dahil man karaw lang. Pero balang ta, iklaro ta kay Kagawa JP Lee. Bigapudan ko madali lang. Nasa kampanya gayo din Nasa kampanya gayo din. Dali lang. Gari nasa ugaring baka nasa house to house ini. Baka nasa house to house ini. Baka nasa kwan ini. Iyo nasa kwan ini. Nasa house to kasi dahil na makauron iningon yan. Anyway, basta na schedule lang. Igaman agad siyang ordinansa kaiyan tabi na pinasa sa sangko niya na magkatao tabi ki allowance para sa mga college students.
Gusto nung allowance, pag tagatawan taga mo. Diba? Kung gusto nyo kay allowance tabi, pag tagatawan taga mo, basta tabi, ang igwa kong sa diring, kwalifikasyon. Pero tabi, dahil ko yan, hindi pagparam kay Mrs., delikado yan pag naaraman yan. Okay, sandali lang. Let's try natin si Kagawa JP Lee. Incumbent ini na konsyal mga tugang kang syudad de Legazpi baka lamang makauron tango yan. Te clarify. Yung manangga di ko siya kaan ki ordinance sa tabi. Habok ko po sa kandidato so dahil nag-observe ki proper hygiene. Lalo na pag nagtataram, nagabilog ang laway sa ngimot. Maski anong gayon kang pigataram niya, nakakadistract po. Pati parong, dapat po baga, ang pagbabago may start sa diri. Minimum requirement po, proper hygiene ngo na kang kandidato. Okay. Yung mananggat. Nakakuha na ka mo, ako naka-experience na ako ka na naka-experience na ako ka yan na kang kang in-interview ko sa in-experience ako niya kang in-interview ko salbatana kay to baga mga reporter kami manong Reg kan mga reporter kami kay ito ang samoy atabing kapot-kapot sa pag-interview mga tugang kanyan oning anong apod kaan oning tape recorder ka ito tape recorder ang kapot-kapot mi pag in-interview mo salbatana. Pagkatapos mag-interview, dumog ang tape recorder. Nadudumog ang tape recorder. Awinda. O kaya, yung tabi yan. Anyway, sarupuan sa mga... Kung kaya yan, nasa pagdako lang kuan mo, ang production kang sa live, arag po ka ng sitwasyon. Okay? Okay, Jaloid, ipasok ko muna tabi. Tayo na si Congressman Christopher ko. Ilang mo daw tabi sa dyan na so pamparumdum niya sa mga paraan tabay. Ilang mo daw tabi yaw digdi si kandidato para congressman sa segundo distrito ng Albay, former congressman Christopher Kitoko. Ipasok mo muna bago ko siya kauraw-unan. Ilang mo. Segundo distrito, tunay na malalaoman ta. Serbisyo ko, ito ang totoo. Ito, digdi sa puso ko. Padaba kong segundo distrito, tunay na malalaoman ta. Serbisyo ko, ito ang totoo. Congressman Christopher Kito Salcedo ko, numero 1 sa balota. All right, Congressman Christopher Kitoko is in the house. Tabi para sa nagkapera niya tong hapot niya na pagkaaga. Congressman, maray na aga po. Welcome sa DCG Bigararay. Maray na aga sa imo Henry and siyempre sa mga nagdadango po sa imo. Yes, salamaton pong maray. Kumusta tabi kung so pag-ikot-ikot mo poon ka so pit sa 28 hanggang ka so hapon tabi? Yes, may talaga pag may naagyan akong mga eskinito talagang namumundo ako pero sabi ko yun na talagang solusyon ha. Massive housing talagang. Kay puhan dahil dakulon talaga ang and siyempre sa pig-urunan na baha na ako na duman sukrik mismo pig-pluring na ninda duman na nagsisiya duman na tapok kay basura talagang maski anong gibunta tao na talaga nagibo kang baha kaya sabi ko grabe pala ng pakarayon so sa pag-ikot-ikot mo gari na hiling mo sa mga dapat mo pag-obligasyon bilang congressman so mga prioridad tadakulon pala nagdi ang ang mga squatter na so talagang nasa laylayan ang maray kay po talaga taon sila ni maray na istaraan iyo tas para hindi po pa nung mga salog dapat may batas ini na 3 meters ang setback so easement paano tayo nililimpyahan ang DP igwang mga equipment dahil man makalimpyahan dahil man makalaog Draculaon pati kaya sabi ko iyo pala rin ang kausakan saro sa mga flood dahil nagbubulos-tulos. Iyo po sabi ba kang inot na sa uruntang duwa kang inot na sa mga yaon dyan sa mga lugar sa mga lalo sa mga kapo sa pagkabuhay nasa laylayan habo mo man sinang halion sa lugar nila kundi tatawaran mo sinda ki dissenting paharong arog diba? Arog naman sa
Ilawod, Opo. naduman ako. Madagaong pala naman Kagawad Baylon. Ilawod Daraga? Daraga. Okay. Oo. O di pagkakaurong ko na siya kanang libot kami. Sabi ko, sir, baka gusto nindo ay attorney, baka pa mo ibenta na lang ining sarong bakante, i-relay pa tayo so squatter. Kaya lang medyo mariboksi pala ng edit na. Pero sabi ko, baal madara sa total. Sa Roron. Mga maid naman sinda. Ay manan madara ninda. Yung man ang ganda, pag nag-isip ka kaangkong, kaya pang lote adi. Permanent, dapat. May batas na kaan, kaya lang talaga dahil nasusunod. Ang lote dapat kaan, tama ba? Ito turnover mo, ipapabakal mo sa gobyerno, ano yan, para siyempre ang finance kan hali sa gobyerno, ibabakal mo sa gobyerno. Oo. Hindi mo na ini sa Sorsogon. 10 pesos per day ang bayadan sa NHA. Mari mag-start duman tabi. 10 pesos sa may Boulevard, nag-ibo na duman kami. Magayon nun. Sabi ko, duduplicate ko na lang. Pari baga kan, sa Singapore baga kung arugan, ano ba itong tenement houses, sa Jorong West? And siyempre, paano kita turista kung maglakaw-lakaw dyan, nailing yan, mga kabugtakan, matakot sa maglakaw-lakaw. Kaya ka nasa tundo. Mas maray na may dissenting istara na sa tuyang mga kababayan. Magayon po yan. Kaya good luck tabi sa plano mo ngangkong. Alright. Ang sarap po mo ngangkong sa issue, ining tungkol sa Albay Electric Cooperative, sa Aleco, sa tuya tabi sa kuryente ta. Ano tabi kong nahiling mo na anmang atsinan mga pinagpunan ng gibuhon mo niyan, na sa imo pong nailing na ipaprioridad mo tabi ko na maging congressman kan Segundo Distrito. Yes, naging witness na po kita dahil pinunduhan na po kang ako Bicol. Ang tigahagad kang Aleco 2.5 billion. Opo. Dahil nagadangog man kita, sabi nila dapat gabos na munisipyo igwana ang substation. And kan February nag-inaugurate po kita sa Kulyat. Opo. Para lang ito sa Daraga. Sa Kamalig, pinaghanapan si Mayor Kaloy Baluning Daga para lang ki substation. Dahil dapat sila magbakal dahil ang pundo na 1.2 na nag-abot kay Manager Boksit. And talagang kung dahil man siyempre tabangan talagang Aleco, sabi ta nga na stage 4 cancer sa ilang. Dahil naman talagang kayang maski pagparamo down tayan. Iya po. Talagang wala man silang maginibo. Kaya tabangan talaga national. Yaw na po sa kwarta. Parehas man po kayo ng Water District, dako lang mapigaagad. Opo. I see, okay. Kung halimbawa mangyari po yan, ano po ang implikasyon ka na? Maayos yan ng mga proyekto tabi na yan? Yes, ako, isipon mo, suma nito, lalagaan, sa dira ninda. Ababaod naman, pag nagduduman ako, irinutan mag-ilaw. Dapat alas 5, nakailaw ka na, takunda Dahil na makapalaan, so pag alas 6 ka na, dahil na malaan sa'yo, inutan ka na kang kataning mo. Iyo po. Ngunyan, dapat talaga may substation na duman. And ining mga substation ta sa munisipyo, kung malagan ta ka boss, mababa ang systems loss ta. Opo. 10% ang pagbabayadan ta for every 1,000 na bill, 100 bayad naman ang kinonsumo. Ayun. So mababa ang electric bills ta. Yes, mababa po yan. Naka-charge ba sa tuwian? Naka-charge sa tuwian dahil so pag travel ka kuryente, nawara. So dahil nakanto sa arong mo, charge sa imo. Mababa po yan pare sa Meralco, mga 5% lang ang systems loss. O digdi, okay na yan. Kung may discount kang 50 pesos, dako lang bagay, sarong kilong bagas na yan. Iyo po. Sa kung may implikasyon daw yan sa mga investors tabi pag dakol kitang mga substations? Yes, kasi magiging normal. Digdi ba ka? Paano taman maakit ang mga investor kung sige ang brownout? Yeah. Lalo na kung mga electric incentive yan. Kung kayo po ang dalagang kuryente. O mga welding works o machines, mga arugan. Dahil pisilon mag-aakit ki investor. Opo. Paano kaya kung may one time na naglarga akong atab duman sa kuha, naglarga akong atab sa BIA, pagkabot ko maniklumon. Yes. Ang ganun nga kung nangyari, kung brownout nga sir, gano'n nga, siguro before 5 ito, of between 5 and 6 na ito. Ngunyan, with this substation po dyan sa Daraga, Kulyat, na igwaki 120 ba? 120 million investment tabi. May kung na pwede tabi ko, may epekto daw ini na maibitaran ang brownout tabi dyan sa Bicol International Airport tabi. Yes, kasi sabi nga ni kang Aleco, dahil naman kaya kang sa Albay na Federline o da susabita,
isipon mo ali padigdi yung nagkuku ang kamalig, daraga, manito. O siyempre, sa Legazpi na dati nang kulang ini, ma-overheat na ining maray. Opo. And gari panahon pa gari ni kang hapon na substation ta. Kaya grabe na ini. Overwork na ini. Kaya yun man talaga ang ining Alobo Airport ta. Nagge-generator yan kaya grabe ang konsumo kan sa kulo. Yung manang tapos biglang uminilaw ay nga ko ano po yan. Generator nga generator kaya ayun nga ni dipisilon yan sa international airport kung mag-brown out batos malanding sa aeroplano biglang nagpalsok sa ilaw. Susko. But security ba katabi ko? Security. Okay, so with this substations tabi dyan sa Kulyat, masisiribang kayo ni ang BIA. Saro sa mag-benepisyo po kayo ng BIA. BRT. Oo. So mga dara ko lang establishmento dyan, manormal lang kuryente. Ayun. Okay. So magiging reliable data bi ang pag-improve ng quality kang rin sa daragain ka maligtabi yes. Selling mo. Siyempre, bago sa indang. And sa tuya, digdi sa Legazpi, i-rehab ninda. Yan na pig-agad ninda. Ang nag-abot, 1.2. Nasa NIA, National Electrification Administration. Binaba sa inda. Opo. Yan, mapabidig lang sindakaan. Dahil ko lang aram ang proseso kan, mga 3 months gari bago ma-award. Kaya pag sa gobyerno mga paano alawig ang proseso dahil man pwedeng mare sa pribado pag nag-isip kang bakalon mo na. Opo. So bining tabi kong in a nutshell gari pag nag-invest ang gobyerno diyan itong 1.2 billion po ito para sa mga substations. Number 1, ang implication ang impact duman sa mga consumer na mabawas ang system loss na babayad. Yes, And possibly man po na magbaba ang presyo kan electric bills. Actually, kaya kita nakakabakal kay mahal dahil ang alay ko baga dahil mapiga pa utang na sa mga barato. Kaya. Obligar sin na mag-anap. Ang problema, mautang sina dahil baling mahal basta pa utangon. Gari kapit sa patalim ang luwas kayo na gari ka nag-utang sa Bombay. Okay. So itong system loss pong ito, pag bumaba ito, mababawasan so tanahin ko sa system losses alang ka no ganun alang ka 10% 500 kaya every 1,000 may 100 kang system loss. I see. Takausa pag sigang burnout tabi nagpa-fluctuate ang kuryente may problema kita. Grabe bataan mga appliances na yan inverter na electronics na yan. Po. Madali maraot dahil mga IC na yan. So sa Kamalig po kung ang elektrisidad sa Kamalig halos pareho ang experience natin sa pani. On and off ang kuryente. Yes, parehas. Actually, so nag-generate tapalan, bako lang sa daraga, groundbreaking. Opo. Sa Ligaw, nag-groundbreaking man. Okay. Improvement. Dahil yung kang alay ko na tawan sinaki sapat na pundo pero apig agad din na 2.5 initial lang ining nag-abot. Opo. Kaya pero pwede na po sila mag-iro dahil nakula ng bagay ini na kwarta para maayos nila. Opo. So ini po nasa Ligaw substation kung ano po ini? Saan mga lugar ang pwedeng mag-benepisyo kayo? Ligaw City. Ang Piyuduran ba? Nagpareklamo ka ini? Human. Actually, yun po muya kang alay ko gabos na munisipyo Lagan. Kaya 2.5 ang inagad. Ay, ma-improve. Per municipality gwa na kita. Sabi ni kangalay ko, tanginot pig-agad 1.2. Di sabi sa kan ni hermano sa Kubikon. Pero talaga kay Puanindo. Opo. Gibuan na lagon niyang 2.5. Yaong ka naman sa nangyay dyan. Tabangan mo nang yung mga Bicolano. Ubuson ta na ngayon, biyo-biyo pa. Di po. Maagad man sa nangyay, abuson ta na. Kaya yun na yan, gabos na munisipyo, pati Santo Domingo, magkakaigwa ng sadir. Iyo. Kung ka po maging congressman, may nahiling ka pang garo pwedeng idagdag o gari pwedeng ma-improve tabi kong na pwedeng gibuhon. Pwede ka mga substations pong ini. Yes, para makatipid siguro. Dakulod ta kay mga solar na dahil solar. Dahil taman masan, sabi ta nga maski may kuryente na kita pag nagbagyo. Yeah, correct. Dahil taman ginarayano, at least so mga ilaw sa dalan, maliwanag. At least ang solar baga, maski pakataos kang bagyo, may ilaw. Opo. Oo. So, pwede man agad palang kita mag-invest din man, Yes. Mag-invest. Sa ibang mga nasyon baga ko, igwa kay mga pig-apod na solar farm. Yes. Diba? Actually, sa China, pag paradumang ko, ang solar farm bala nila, mas maray pa lang sa floating na salog. Sa tubig? Sa tubig. Sabi ko nata, dahil yung nag-overit ang irarumkaan, tamalipot. Yan pala, sabi ko, sekreto. Kaya pala, tapos, mas madali mag-install sa lake dahil dahil ka malalagi frame
floating Oo. lang. So, solar mo. Papalatawon mo sa naman ng yan, ganun. oo. Gari Oo. baga sa windmill ngo yan. Sa Oo. dagat na pig. Yeah, Dalag ninyo. yeah. Wilo. Pero daghan pwede sa dagat, ta naghiro ang dagat, may Oo. wave ang dagat. So, windmill baga ngo yan. Puro sa dagat. Mga, Iyo. oo. Iyo. Pero ito pong solar So, panel. solar day, may wave. May sa naghiro. lake lang, mga salog na bago, mayro. Actually, kung talking about yan, solar energy, dakol ang potential digdi sa albay na Yes. pwedeng bugtakan kayo. Oo, digdi sa sula. Pwede. Oo. Medyo lang, may salty yan. Pero pwede dyan maglaag. Iyo. Sula channel. May niling kapukan na pwedeng gibunta sa second district para maging kita baga ang kuryente tabaga from Tiwi, from Bacman diretso naman sa Manila. Kari para Yan, gani yan, masadiri taman ang kuryente tapo digdi na garo energy ano po Yeah, development sa second Ikaw ang district. maralag na May balita ako digding Oo. investor. Opo. Galing sa may bangkerwan malag kay 10 megawatt. Oo. Dahil lang nakapoon. Si San Miguel dati naglag dyan sa NGCP kay solar charger pero Opo. gari ipinroll out na. Mm, Gari malipat sa ibang lugar. Iyo po ano. Bigla lang nindaan sa mga NGCP substation. Dahil pag nag-brown out, gari ma-produce, mabenta kay kuryente. Yan. Pero ka po, priority mo ang talagang mapakaray ang kuryente ta sa Aleco, buda, mapababa ang electric bills ta. Yes, necessity yan kan tao Tubig, kuryente, Opo. pagkaon. Oo. Yan, buhay na kita ka natulo. Human Siyempre, ang ano. importante sa trabaho. Oo. Pagkabot tabi kung digdi sa magtugang ini kuryente, tubig. tubig. Kuryente, tubig. Oo. May nailing ka puta. Ang aram ko kamo, may gini ba man kamong espersos na matawan ng gifundo ang LCWD? Yes, igual Oo. sin ng pigagat, 800 million. Opo. Balita ko gari maano sa inang una 500 ang initial. Oo. Nakipag-meeting kami kay GM Salazar. Sabi niya, wala man talaga sinang kwarta, dahil da sinang maginibo. Yeah. Kaya kay punta tabangan na urawang maray kita kadto kunyan. Kaya ta mag kay pondo, kaya Oo. tarabangan ta na. Iyo. Sa iba pong parte kan second district, kung may nahiling ka sa Kamalig, Daraga, Malito, and Rapo-Rapo tabi. Ang rapo-rapo, kay punta lang maidugtong sa tulay ta. So parting digdi sa Mangkaw, sa pwede sinap-supplyan aling misibis. May burabod dyan, tubig. Tapos pag may tulay kita, sabi ko nga ni sa rapo-rapo, bako lang tulay ang purpose na dyan. Pag may tulay ka, pwede mo na idugtong sa tubig, pwede mo na idugtong sa kuryente. Diday na sinang generator. Ayun. Direkta na sina sa Aleco digdi. Gari kay pon lang kikuan, gari kay pon lang ki higos. Yeah, tulay tala. Ini yung tulay, may approach na kita. Multi-year ang ang abot kang pundo, kaya hanggang 2028 kasado na yan na matapos ang tulay. Okay. Sabi kang texter ta, may chance kaya po na mag-iwag kita sa diring power generator digdi? Sa maabot na daw gamit ang solar pagkaya po tabi kay kung kito? Dakol po ang investor na Pwede. pwede. Interested. Kayo nga ni so balita ko digdi sa bangkeron Opo. kaya lang ang aram po kadaklan na foreign investor baga. Yung nga ng problema ta. Kay puan palitan sa konstitusyon maribokong kita abot ta. Paano man maglaog so mga foreigner magbakal kila daga lalagang ki solar. Naday tam abot ta man pabakalan ki daga tabawal. Pero may kontra. Arok kay BBM pag duman sa US nag-commit si Elon Musk na digdi igibon sa battery kan Tesla. Pero tinawan siyang 6 months na dapat bago nindo so konstitusyon. Ay, grabe. Dapat may foreign ownership. Tapos mag-invest na 100% pa. Abo paano ninda magsus yung sadirin ninda. Kanday ta nagibo binalyo sa Indonesia. Ay, nako. Iyo po Pilipinas na sana ang bawal sabi ko nga ni nata daw dayta titugutan na dahil man hindi madara. Iyo. Kung katabi kong hapoton kay puntang bago ng konstitusyon. Ito lang na provision sa business. Sa economics. Tanganin ito lang kay pon dahil dakulon ang muya kay mag-invest kaya lang maski so mga bestado tang Chinese na sa China. Muya on mag-invest kaso siyempre takot man paano nga takot mag-isosyo. Paano nga kung malokohon man nga ako siyempre aram ninda kwarta bagay bako man kaya kay punta talaga tawa na kay builo yan taday man nindan madara malugi malugi manggana sinda taday man nindan maalsa yung man ang ganda
Kalukuhan niya na dahil ka mapa foreign owner siya. Yung manang nga Pilipinas na sa nada ang dahil. Dahil na maguyod sa ibang nasyon. Sa China nga ni. Pwede ka 50 years lang kung garing ta communist ang China. 50 years pwede ka mag-own kilan. Pero after 50 years ibabalik mo sa gobyerno. Ayan, okay. Kay punta digdi sa Albay, mga investors kinegosyo and planta. Reaction tabi ka. Sabi Yes, kay punta kaya lang yan Dipisilon po mag-akit kita tainot. So mga nga nag-commit na so dara ko laon na kumpanya. Pero so assignment ta data man nagibo. Ang assignment nila sa to bago nindo ang konstitusyon nindo. Paano taman garian siya niya mainot subo na yo so manok. Yeah. Opo. Sabi may tinaram sa didi ko, di ko nabasahon tabi. Sabi niya, salamat po kay Kungko. Mabuoton po siya. God bless sa iya. Salamat, sir. Salamat po. Ikaw ito bata. Kung ganun, tinapag mo sa iya. Alright. Ito. Good morning, Henry. Ito. Baka po, pag naging congressman Kito, pwede niyang i-move sa Congress na reviewon sa pera law. Kasi po sa pera law, saro man iyan sa mga problema as of now, taga-reday ng competition sa mga power generators. Congressman Tabe, reaction. Actually, igwa man na competition. Ang problema talang, siyempre, araw kayo ninig sa ito, monopolize. Sa ibang nasyon, halimbawa sa New Zealand, ang provider kay electricity, apat, mapili ka. Kung makanbas ka, sisi ang barato, duman ako mapakabit. Iya po. Kung rigwa ko tangaraw kang kailang, garidayitan magibudig dita. Makapitalon yan na bagay na yan. Kaya baga sa Smart Globe, nakakapili kita. Pero actually, duwa na sa nangan yung provider tang talagang may dito man ko ta, pero maluya pa. Iyo yan ang kumuyat ang bumaba ang kuryente, tawan tang kompetisyon. Araw kang aliko, di kung may batas kitang pwede man may maglaog na iba. Mababa ta, siyempre baragsakan ng presyo. Ang ipira lumanang haloy na angko, manangad pagka pwedeng ma-revisit. Ilingon ta sa pero sabi ko dapat barato. Actually kang nasa Congress po ako, miniting na ining sa EDC nata dahil sina nagbibintang direkta sa Aleco. Sabi ni President Buddy Birata, sabi niya, pwede man niya kami magbenta. Gari 350 lang ang benta nila, o 6 pesos arugan per kilowatt. Kaso nga, dahil kami nagpapautang. Cash basis pa lang nila. Cash basis pa lang. Barato ko ta. Cash. Hindi mo hinapot ko nata na dito magpautang. Hindi mo magpautang. May utang man sila. So alek ko gari. Bako man mari ang record. Siyempre. Yung yan, sabi ta, paano ta mapababa ang kuryente? Siyempre, kayo punta kwarta na pangkapital. Yan lang anday ko aram. Kung pwede ang pundo na alek ko na magbakal ki cash. Okay, mabuot po si kong kito. Timikon, heling ka ito dyan sa Fatima Church. Salamat Good po. luck po sa iya. Salamat po. Baka kung gusto magkanta tabi. Bawal na nga niya ako. Nagparam na ako kay Father. Sabi ko, Father. Ayun man ang dali. Sabi ko, election ban na. Good morning, Henry. Good to hear tabi regarding dyan sa Aleco. Tama man na pag nagbaba po ang system losses kulang ang charge kansa sa tuya ng mga konsumidores. Keep it up. Yan. Reaction tabi ko. Halis na listener ta. Yes, mababa talaga yan. And so kung may savings ka mo, magbakal na ka mo kay solar na, Dahil ako nga nagluway-luway ako sa arong. Iya po. Na may battery, may mas magayon po paano. Dahil ko na namati ang brownout Kapag nag-brownout, dahil mo mailing na nag-fluctuate sa ilaw dahil minabalyo tulo sa solar. Mina automatic charge. Automatic. Kaya ako pati pag nagtatrabaho nabibisit ako pag mina-brownout na-apekturan sa oras ko. Imbis magkaturo ka na matapos mo na sa trabaho, dahil mo naman matatapos. Kaya generator, dahil ko nalagod na gagamit, tapig solar ko na. Yeah, opo. Ini pong substation sandali. Good morning, Hen. Ini pong substation sa Bitano, tabi, boda dyan sa Washington. Kaya po ang pangdagdagan, iyan o hanggang ito na lang po sa Daraga? I-rehab lang po yan. Marehab? Marehab ka yan. Narugado nga na yan kang naraot so kulyat, kang typhoon riming. Gabos na sa nadigding nagkukuama nito. Daraga, kamaling. Yung manangga. Di over, sabi ko nga, so tricycle, kinargan mong 30 tao, dahil nagdalagan. Iyo. Overload na. Iyo. May point siya, itong sa kulyat mananggan po, for Daragain ka nito, in Kamalig area. Kamalig ito. Sa tuya, marehab kita sa Legazpi. Legazpi. Nagdi sa
ano ba da sa may Aleco, rehab da yan. Igwa ng pundo yan. And sabi ko nga ni sa Aleco, inuton man ko ta suba nito. Dahil last year rin pagdumang ko, Yeah. sabi ko nga ni 160 volts. Ang problema kan last year, kuryente ko yun, duwa na po ang problema sa nito. Nagparadakol sa mga aki, nagka-brown out. Yan. Uni kong dagod mo, ini ko basahan ko. Uni dagod mo, ini basahan ka dala. Good PM, dagdagan po kilod ang nito. Makulimlim ang araw, ang ilaw duman. Kaya pag maduman ako, habo ko po mag-overnight, na makulog ang payo ko. Ika po ang pag-asa mi kong kito kan mga tagama nito. Yes, oo. Igwa na pong pondo, date na lang natin. Dahil sabi nga ni gobyerno, medyo atrasado lang ang proseso. Iyo. Dahil man ang pwede shortcuton. Basta importante, yaw na sa kwarta. Bako na yan, pangarap. Totoo na po yan. Nangyayari na. Nangyayari na po. Pero may pigasahan pa sa imo yung text tangin mga tagama nito. Actually, sa nito, nananaw po kitang solar kan, kuya lang yan, election ban na. Bawal. Oo. Pagtatawan taning mga solar, maski so pang ilaw lang nila. At least kung maluya, ikaw sinang ilaw. Idol, kaklase ko si kong kito sa Ibalon. Gusto lang sa Ibalon. Yes, Ibalon talaga. Public Mabuoton ang kaito pa. Ali manan sa pagtios. Yes, ali po ko sa, sabi ko nga, nag-istorya ko sa sa tao, bako man ako shortcut ng buhay ko. Opo. Sabi ko, pinangaki ako sa banig, bako sa kama. Maring nga, ko sa katri, sa katri. Sa neighbor mo yan, si JP, sinda na sa taas, kami sa baba. Councilor JP. Okay. Si sabi ng kaklase mong ini sa Ibalon, deg pangaran o garing, walang pangaran. Ako lang kong kaklase sa Ibalon, dahil araman nindang. Ining Ibalon Central League ni? Yes, talaga. Anong taon tabi ang kong? Baka madiscover ito sa 1970s. 70s. Matohong ka pala sa kuya, di? 57 ako. 57. Ako ka pala, ako 49. Okay. Salamat po para maka-overnight na ako naman sa house may sama nito. God bless tabi. Thank you, Juan. Salamat. Date na lang pong tios. Matatapos man yan. Yan. Okay. Iyong mananggat. Ito. Garmin nagtanong patabi ko ng cellphone kong saro. Ito. Alright. Ano ito? Dahil nga kay Kung Kito, nagliwanag Barangay 2. Salamat po sa imo Kung Kito, sabi ni Councilor Milaval. Ay, salamat po, Kapitana. Anong pinaliwanag mo tabi doon Kung? Nag-aragad ki solar. Kaya lang sabi ko nga ngunyan, pundong na bawal, manauban, padagitan ka. Pagkatapos naman, pagkatapos sabi ko igwa pa man. Iyong mananggad. Kung naramang kung naghahagad sa imo solar, sama-sama pagkatapos na. Ay, si Al Marquez daw ining kaklase mo. Al Marquez. Si Alan Marquez. Kaklase mo sa sa Ibalon. Alan Marquez. Alright, sige. Henry, good morning. Tabi, sana talaga matapos na yan na substation sa Kulyat. Kami mismong taga Kulyat, nag-fluctuate tabi ang kuryente digdi. Pasiring digdi sa may Pandan, Inarado area. Salamat tabi kong. Yes, sigurado na po yan, sir, dahil yaon ang pundo. Ang importante sa to, may pundo. Yes. Difícil kita magparaplanong warang pundo. Iyo man ang pwede pala mag-invest sa mga araw ka sa ang gobyerno. Pwede maringan ito na nagtugot na magtabang. Opo. Dahil kung pribado, anday man pwede tabangan. Araw kan sa Daraga. So water district duman, dahil taman matabangan. Dahil nasa private. Iyo man ang private. Sabi ko kay sabi ko kay Mayor, paano ko mo matabangan kung dahil man makababa kay pundo ang gobyerno dahil pribadoan. Makasuwang kitakaan. Iyo. Kaya sabi ko nasa sendo ko ibalik nindo sa nindo. Sa management nindo, pwede ka mo tabangan. I see. Yung mananga doon, dip na bisilon. Sir, puro palsog ilaw sa mo, pwede magpatabang sa ako, trabaho ko na inikong. Ako nang ko na sa likod. Sus ko. Alright, sige tabi kong saan ang direksyon tangon yan, pakali sa distribution. Igwa kita ng mga digdi sa Legazpi, buda sa Daraga. Kung makabukod pa ako ngayon sa Lakag, mabukod ako. Diyan sa may Pandan. Pag ikapalag kampanya kong, pipahamutan mo kimare, napaparang ko sa imong hamot digdi sa anong disputa. Pigdagitan ako naki ko anak pawis na dako. Salamat tabi anong mensahe mo ta mga sagat taga second district. Yes, pasalamat po ako sa Indo dahil sa paglibot-libot ko. Medyo namamatian ko man ang nagpapara kuang kamo na nabisto po nindo ang sa kuyang mga pigigibo na dahil nakapataba ng puso and siyempre talagang matrabaho po ako dahil
sabi ko nga tulong taon lang ang kaipuhan kong ipailing sa Indo na kaya ko gibuhon. Opo. Salamat tabi kung good luck tabi. Salamat Until next tabi, time, Henry. masunod naman. Thank you. Mga tugang kandidato para Congressman Christopher Quito ko. Hindi po sa tuyang programa. Salamat tabi, good luck, good luck. Alright. Mga tugang, oras po sa DCGB, alas 8:35 na po. Nin pagkaaga sa tuya tabing programang anhapot sa DCGB. So sa ibong, sa Miyerkules naman. Baka maghapot naman ka mo Baka maghapot naman ka mo. Sa Miyerkules naman. Sa Miyerkules naman. Salamat. Magbabalik po kami. Magalipas lang kan mga patalastas. Segundo distrito, tunay na malalaoman ta. Serbisyo ko, ito ang totoo. Ito, digdi sa puso ko. Padaba kong segundo distrito, tunay na malalaoman ta. Serbisyo ko, ito ang totoo. Congressman Christopher Quito Salcedo ko, numero 1 sa balot. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys. An oras hatod sa Indokang. Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan. Plemex for kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Probado na sa serbisyo, dahil nang napatunayan. Iboto, number 2 sa balota. Joey Salceda para gobernador. Angat ang lahat, Global Albay. Yang namatean, dinaramong karahan. Ito hastangunya, kung Joey idol ko yan. Di matatawagan, ako nang napatunayan. Kadagusan pagtabang, kung Joey idol. Birit na sana kaso parang may gumagasgas. Ganyan ang ubong may plemang mahirap ilabas. Mag-Plemex Forte Syrup. Gawa sa natural na lagundi. Tinutunaw ang plema. Pinipigil ang ubo. Ramdam ang hagod ng ginhawa. Sing your heart out. Basta lagundi, Plemex. Mabibili ang Plemex Forte Syrup 60ml at 120ml sa mga pangunahing butikan nationwide. Vitex Nagundo L is a generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Agri, sa Agri, umagri tayong muli. Sa Agri, agrikultura, sandigan ng ating bayan. Buong bansa, nakikinabang. Umagri at magkaisa, proteksyon laban sa smuggling at importasyon. Umagri tayong muli sa Agri. Muling itinim sa Kongreso, Agri. Patuloy ang paggawa ng mga batas para sa proteksyon at tulong pinansyal ng agrikultura. Umagri tayong muli sa Agri. Iboto, Agri Party List, number 88 sa balota. Political advertisement, paid for and by Agri Party List, Flores Street, Ermita, Manila. Grabe man ang namok digdi. Kaipuhan ta ng mag 4 o'clock habit. Ano man ito? Hanapon ta asin linigon ang mga lugar na tigi-istaran kang namok. Sige, linigan taan sa gurong. Itapok ka naman ang lumang rueda dyan sa gilid. Natapalan ta 4 o'clock. Dahil nagtatao ini nin sufisyenteng panahon bago maging aktibo ang mga namok. Dahil kita matutugtunan ng namok pag waraan ang nagbubunay na namok. Kaya mag 4 o'clock habit na. Sarong pagirumdom kan Department of Health CHD Bicol. John Trinidad, iboto natin. Tangkilikin natin ng sariling atin. Magkaisa upang umusad. Iluklok sa mayor ay John Trinidad. John Trinidad para alkalde ng UAS. John Trinidad. Pedro
mapura buscan progreso sa tercer distrito nin Albay. Kabredo nagpagibo kan mga infrastrukturang nagdarang progreso. Iboto mo, Congressman Didi Cabredo. Didi Cabredo. Iboto mo, Kong Didi Cabredo. Congressman Cabredo. Naghahanap ka nin kabalikat sa asenso, kataman ang urig mo asin mag-asenso ang negosyo. May 1 plus na kalidad, mag-1 plus, mag-1 plus. Asa sa imong mauwa, serbisyong totoo, produktong garantisado. Ang 1 plus asin urig mo, ang gabat na gusto. 1 plus matabang sa imo, may 1 plus na kalidad, mag-1 plus, mag-1 plus. Asa sa imong mauwa. Sa 1 Plus, kalidad na masasarigan mo, serbisyong swak sa imo. Magbisita sana sa 1 Plus Facebook page. Siya ang dapat piliin, halal bilang mayor natin, Long Hair Loyola, number 2 sa balota. Siya ang dapat piliin, halal bilang mayor natin, Long Hair Loyola, number 2 sa balota. Sa darating na halalan, piliin ang tunay na subok, garantisado. Long Hair Loyola, bilang mayor ng Uwas Albay, number 2 sa balota. Siya ang dapat piliin, halal bilang mayor natin, Long Hair Loyola, number 2 sa balota. Kayo po ba ay may katanungan sa PhilHealth? Makinig sa programang Alagang PhilHealth kasama ang PhilHealth Regional Office No. 5. Mapapakinggan tuwing Huwebes alas 10 hanggang alas 10:30 ng umaga sa DZGB. Damang-dama ang benepisyo ng PhilHealth sa Alagang PhilHealth. Kano'y Andes Loria, determinado para sa mga albayano. Andes Loria, desidido para sa distrito. Kano'y Andes Loria, determinado para sa mga albayano. Sa mauswag na distrito, kaibanan si Kaloy Loria. Hotel ka mahalig, daragali gaspi, manito para purapo. Magkasararo kitang gabos, marina. Para sa tunay na pagsararo dito sa mauswag na distrito. Para sa mga albayano, talagang mahalig, daragali gaspi, manito para purapo. Magkasararo kitang gabos, marina. Para sa tunay na pagbabago. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May silimarin na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Mga tugang, abangan ta ang paglunsar kan pinakabagong programa digdi sa DCGB Radio. Ang programang mahatod ning mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan nin inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan nganing maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong para omang benepisyaryo sa maabot na ika-24 kan Enero 2025 alas 10:30 hasta alas 11 ning pagkaaga. Magantabay asin maghinanyog sa kape asin paretang agraryo. Marhay na aldaw sa inyong amin, pagirumdom sa gabos na mga may pagsaliri nin daga sa banwang daraga. Ipinapaaram sa publiko asin sa mga wara nin moroso sa daga sa ngunyan na taon na pwedeng makakuha nin 10% diskwento kung makapagbayad nin amilyar hanggang Marso 31, 2025. Base ini sa Provincial Ordinance No. 0047-2019. Bako lang po yan, 20% diskwento man ang pigtatao sa mga makapagbayad nin advance para sa masunod na taon. Ang pagbayad
bayad nin amilyar hanggang Disyembre 29, 2025 para sa nasabing diskwento. Siring man, dahil sa Real Property Tax Amnesty Program na pigtao sa gobyerno probinsyal na nagpuon Hulyo 4, 2024 asin matapos Hulyo 3, 2026, ang mga moroso sa daga magpuon Hulyo 4, 2024 asin sa mga nakaaging taon, wara nin babayadan na penalidad o kaya interest. Pasyara na ang sa Indong Municipal Treasurer's Office, Ground Floor, Municipal Hall Building, Daraga, Albay, ang nagpapagirumdom, Tresurero Municipal. Sa mabot na pirilian, dahil tabi nindo paglingawan, sultati sana, Chino Garcia, numero 1 sa balota, iboto! Rider ginubatan, Chino Garcia, dakulo na gibuhan. Di lang basta napangako, kundi may napatunayan na ang maging serbidor nin banwaan ta. Infrastruktura, agrikultura, basta ki amigo, may resulta. Mas bagayunon, naginubatan, Chino Garcia, daig paglingawan. Angat ang lahat, parang durugan. Angat ang lahat, Chino Garcia, angat ang lahat, parang durugan. Mga kadistrito, sa tuya pong iboto. For board member, Manny Ribaya. Manny Ribaya, number 8 sa balota. Tandaan, numero 8, Manny Ribaya. Iboto for board member. Board member na tunay, maaasahan. Numero 8 sa balota, by Manny Ribaya, let's go! Manny Ribaya, number 8 sa balota. Iboto for board member. May plus ba ka mo sa life? Yes! Dapat pati ka pinindo may plus man. Arugan Gyms 3-in-1 Coffee Mix. May plus ingredient na igwang kakaibang sangkap. Kaya kung magkakape man lang kita, igdi na kita sa kapeng may sangkap na marhay sa salud. Igwan na lain-lain na variants na pagpipilian. Gyms 3-in-1 Coffee Mix with Spirulina. Gyms 3-in-1 Coffee Mix with Wheatgrass. Gyms 3-in-1 Coffee Mix with Grapeseed Extract. At Gyms 3-in-1 Coffee Mix with Ganoderma. Mamabakal ang Gyms 3-in-1 Coffee Mix sa indong mga suking tindahan. Mahigos, matinabang, padaba kanmasa. Iboto, number 2 sa balota. Adrian Salceda para Congressman. Angat ang lahat sa 3D. Adrian Salcedo, Adrian Salcedo. Tunay na akik ang tercer distrito. Nonoy Kap Adrian sa tuyang idolo. Nong speed shop, siguradong panalo ka dito. Nong speed shop, sigurado ang kita mo dito. Punta na kay Kuya Nong, tsak na presyong pangmasa dito. Saan ka na dito ka na, maraming ang pagpipilian. Punta na kay Kuya Nong, tsak na walang pagsisisihan. Mga murang paninda dito na matatagpuan. Huwag nang humanap ng iba dito, ang murang pamilihan. Ang daming choice kat ng manok na klaradong ang papatok na siyang gustong lutuin ng ating yung mga cook. Longganisa, Bologna, Skilis at Tortapa. Sabay pa ang tusino, lahat o gawang Pampanga. Siomai is the best, at try mo ang french fries na fresh. Subukan din ang hamak-hadog, sure nakikita ka best. Ang Kuya Nongs, you are the best, sigurado na ang success. Ano pa ang hinihintay, halina tayo mga best. Pai, lingaw ako. Ano daang nga ni iso numero kan ako Bicol Party List? 131. Yan ang numero kan ako Bicol Party List. Iyo Pai, tuom ko na. 131 ang numero kan ako Bicol Party List. 131. Pirmi mo nga ning rumdumon. 131 ako Bicol Party List. Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurog pa. Number 131 sa balota. Ubo ng anak, nakababahala, baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Prats Yambao po, nagfi-flex for Plemex. Ang batang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex!
Inihahatod sa inyo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5. Ang programa, Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataunin informasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kang Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaugto, Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Hatod sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Ang orgulyong congressman, lalo kan mga Bicolano. Bagong liderato, bago naman. Sa bago may kauswagan, sa bago may asenso yan. Sa bago kong Jill Bongalon, an para tukdo na hinahangaan. May humilding puso na may inadalan. Kasurog lalo kakasaraditan, si attorney kong Jill Bongalon. Bagong pag-asa, bagong liderato, bagong Premier Distrito. Iboto Congressman Jill Bungalon, numero 1 sa balota. Mahigos, matinabang, padaba kan masa. Iboto number 2 sa balota. Adrian Salceda para Congressman. Angat ang lahat sa 3D. Adrian Salcedo, Adrian Salcedo. Tunay na akik ang tercer distrito. Nonoy Kap Adrian sa tuyang idolo. Tara na! Taste the summer with San Miguel Beer! Tara na, sumama na! San Miguel Beer, buksan na! Taste the summer, sama na! San Miguel Beer, buksan na! Tara-ra-ta-ta! Taste the summer, tara na! Drink responsibly. Tuhod, siko, baywang, aray! Pag laging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng artrisin araw-araw. Mabibili ang artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalaga ang paalala, ang artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Walkathon o marathon man yan, kayang-kaya with strong joints. Siyempre, posible yan through proper diet, regular exercise at araw-araw na pag-inom ng artrisin. Ito ay may dietary supplement na may tulong proteksyon mula sa undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane. Ang undenatured type 2 collagen ay natural na nutrisyon na nagpapatibay sa kasukasuan, habang ang methylsulfonyl methane naman ay clinically used for arthritis. Kapag pinagsama ang dalawang sangkap na ito ay isang powerhouse nutrition for healthier joints. Bawas pananakit pa at dagdag mobility sa kasukasuan. Mabibili ang artrisin sa mga pangunahing butika nationwide. Make the right move. Serbisyong may puso, Serbisyong Giselle Salceda. Angat ang lahat sa Pulangi. Iboto number 3 sa balota. Giselle Salceda for Mayor. Giselle Salceda, kayo ang bida, angat ang lahat ng bayan. Serbisyong Giselle Salceda ang kailangan. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng manlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ang epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalaga ang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes
Lunes hanggang Sabado, 8 a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Ravvax Legazpi, R&R Suite, Sagmin, Legazpo City, near Aleco, Ravvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City, Ravvax Tabaco, beside Siga Hospital, Ravvax Iriga, in front of Yusan Iriga, Ravvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Ravvax Masbate, along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City, Ravvax Pilar, Ravvax Castilla, Ravvax Piudaran, and Ravvax Cubao Metro Manila. Like us on Facebook. Maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Ravvax. Segundo distrito, Kasuya. Ang board member na to, Kasuya. Maasahan ta, Glenn Kasuya. Makatawo, makajos, yan si Glenn Kasuya. Glenn Kasuya. Ang board member ta, digdi sa tuti, Glenn Kasuya na. Board member Glenn Kasuya. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spas and invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Kreator ni Sharon na kita, abante na kita. Ako ni Sharon, ang mayor ko. Binibining delikado sa serbisyo, nagbigay pag-asa sa mga uwasenyo. Numero 1 sa balota, ating iboto. Sarapay urusan na banwa. Ang kagandang plano ay ating isanyo, mga uwasenyo. Number 1 sa balota, OWAS, Mayor Sharon Escoto, diretso trabaho. Para sa pamalakasan ng banwa, ako ni Sharon na kita. Anhapot. Ano nga ning hapot na? Kay ba si Henry Masada. Pangyayari sa mga ang baka. lalaki, hindi Alright, sige, balik kita sa programa. Manalo kita ngunyang kilod. Manalo kita ki 100 pesos na load. Apod. Igwa kita ang mga tugang kihapot. Itato, tabi din doon simbag sa laog nin 15 seconds. 3 minutos bago magalas 9. Manalo, tabi kita ki 100 pesos na load. Ngunya na pagkahapaaga. 0928-777-5548 0966-203-0034. Load tabi. Load, pakiapod tabi sa number nan ang hapot. Mataw kita kategorya. Manaw kitang kategory, tapos ngangaranan tabi nindo kung ano na kategory yan. Alright. Hello, good morning. Good morning. Good morning po. Madam, taga sain? Taga Albay. Taga Albay? Yes. Aha. Pangaran, 5 barangay, maski, 15 seconds, baka kwan man. Apat. Tumadali lang, ako para gala, sir. Ha? Tumadali lang, tabako man ako para gala. Gusto mong ibahan taga magala? 5 barangay. Oy, 5 barangay na nagupoon sa letrang B. Go! Dabdab. B. Bandero. Oh. Banyag. Banyag daraga ito natusunta ka. Banyadero, bigaan. Masaya naman. Ano pa di ba? Sabi ko sa iyo, sir, maluya ako sa gala. Mo na. Alim mo na na banyadero.
ano ito? Banyadero, bigaan, banyag, natusunta ka dyan. Banyag daraga. Bye-bye. Bye-bye. Hello, amigo. Maentra. Gusto mong iba dito magala? Pwede man. Ready ka na? Sige. Lima. Apat sana, apat. Apat na pangaran nin tao na naging gobernador na kang probinsya Kanalbay. Go. Bitsara. Albichara. Romy Salalima. Joey Salceda. Noel Rosal. Nadali mo Pangyari, nadali. Hay na nadali ka ito. Migo, so sa imong tabing premyo, text mo, so sa imong number. Ano man na number ang gusto mo na paludan ki 100, text mo tabi ngunyan ta, tawan tatabi kilod. Dako na kung pangludig-dig. Hali kay, Kaunsi Mila. Yan. Migo, number tabi, pakitext. So, saro pa. Tala, 1 minuto bago mag-alas 9. One last call. Hello, good morning. Hello po. Hello? Good morning, ma'am. Hello, good morning. Good morning. Taga saan po? Bagong Bayan. Bagong Bayan, daraga? Ligaspe. Bagong Bayan, Ligaspe. Sorry. Sir, yan kita. Iyo pala. Ito, ready na? Ready? Okay po. Tendo ako pangaran 5 eskwilahan. Apat. May nagagin ko yan. Apat na pangaran ni eskwilahan na May nagagin kayang kandidato maribukon. papundoan na munaan. Isus kong ribukman. Sige. Palampasa muna. Ano man nataymi. Garito yung mag-agi sa imo sa kandidato Ready na po? Ready ka na? Maluya na? Yun na po. Ready nang Rio. Sige. Okay na. Ito na. Apat na eskwelahan sa mas kanong eskwelahan na pribado nayaon sa Albay District. Go. Private school. Maxos. St. Agnes. Divine. UST. Natasunta ka. Ang UST po, wala man sa Albay District. Albay District. Albay District baga? Albay District. St. Agnes. Tapos na sa 15 segundos. Second District. Bye-bye. Yaw na naman sa kandidato. Sige po. Salamat. Mapaaram na kita. Talas 9 na. Si Pio naman. Basta morning, Henry M. Alas 9 na po. Saaga naman. Hello? Saaga na po, Madam. Talas 9 na. Saaga naman. Iyo. Bye-bye. Saagan naman ko dutunta ka na. Saagan naman. Okay? Alright. O saagan naman. Basta bago mag-alas 9, kung ihapot sa 100 pesos na load yan. Nakulot akong loading yung pinadra sa kuyang amiga. Salamat kan sa inong pagantabay. Goodbye. Good morning kay Councilor Milabal. Para inagatabi manay. Councilor Mila, mabuhay. Henry. Dahil pang numero sa balota. Mabuhay. Goodbye. Umaga. But damn, he's hot. Let go flop.